Ayun, grabe. Laki na naman. Wala. Gagalak lang po sa ating mga nahuhuli. Wala na naman. Pambag pala tayo. Dumadawi bigla yun. Mayroon nga mga ate. Kumagat pa rin sa mga guys sa maliit na bulati. Grabe. Ang laki. Grabe. Ang laki. Kahit kunti na lang talaga mate. Naunahan pa. Grabe. Ang laki. Yan na naman. Wala ka. Alaki ng palaki. Wala ka Diyos ko. Grabe talaga. Ay. Good morning mga choy. So ayun, panibagong araw, panibagong vlog tayo siyempre. Yun, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kachoy, no? Yun. At tara po, at samahan nyo po ulit akong mamimingwit. So itong fishing spot pala natin to Barangay Bueho. Yan, Makati City. Sa kabilang side, along along JP Rizal. So ganyan ito lang natin yung natin. Yung kalalim, 1 metro, 1 dangkal. So una natin ito natin. Tara natin. Kasi Dilmar natin natin sa Barangay Buayong Bato. May binabanding fishing siya dun. Yung mga kasama namin sa Sumilang, yung mag-asawa. So yun, tara. Stop tayo. Dito lang tayo natin. Sa gilid-gilid na lang ito. Naka-set up na ito mga. Naka-set up. Yan mga tayo. Silit ko na yung bago tayo mag-intro. Yan, may pahay na rin yan mga tayo. Ayun, sana tayo ulit, mahuli natin sila dito, no? Nang meron tayo pang masarap pati mga tayo yung dito. Naku po, yung isda dito. Naku, yung tilapia. Sana makachamba tayo ng dito, no? Kaya gusto lang kasi mga tayo, pero yan na, pinakagat na, oh. Kaya gusto lang kasi pag ganyan. Yan, huli na ka, oh. Sabi ko na mga kakaano lang mga tayo. Kakatapon lang mga tayo. Di ba? Akala ko lang. Nilipat ko sana. Di maganda ito mga tayo talaga kasi. Nung una kasi mga tayo. 4 fingers na talaga. Kasi Dilmar, thank you. Saan natin. Sa mo pala sa hook. So ganyan lang tayo mga tayo, no? At mamaya pupunta natin sila kasi nakatumba yung floater. Ay huli na naman. Yan ang mga tiyo. Bakit naman isa? Ay sus. Grabe. Ang pupula mga tiyo. Mid size na yung mga tiyo. Pula. Grabe. Aray. Tinakbo agad. Grabe. Thank you Lord. Hindi inabot yung isa mo ito. Huli na naman. Ganda talaga. Gandang mga size. Ito yun. Ganda mga size yan mga tayo. Mag-14 years na ulit. Napagandaan ko na ito mga tayo kasi mga bulating maliit ito. Buhay ko na. Galing pa ng C5 tumatay sa may sa Palar. Grabe, ang hirap umarap ng bulat. Tayo mo. Ay, sus. Paano rin. Nakaano pa rin sa mga tayo.
Ay, sus! Kala ko huli. Pero hindi pala. Yun, tayo. Ginagawa mo. Uli! Yan na naman! Ay, dala-dalawa! Dala-dalawa! Ay! Ay, ang gagandang mga size mga kasi, oh! Yung mga kasi, kukunin ko ito. 3.7! Ay, wala. Ito, 3.5. Ilanganin. Dali-mali sa malalim. Para di magsumbong mga diba? Ano dito? Dito lang. Tayo mo. Kaliwat ka talaga ito. Sabi, sayang patalo. Ayaw wag. Ay, nakawala na naman mga tayo. Alagang Kachidilmar, oh. Dumadapis pa rin Kachidilmar. Kachidilmar. Dumadapis pa rin itong hook mo, Kachoy. Yan na. Oh, agay. Sabit. Sinabit natin. Sinabit natin. Naunat lang. Mamaya tayo mag-shoutout mga tayo. Sa gitna na tayo mag-shoutout. Nakapag-lista tayo ng maraming ka-shoutout. Yun! Mamaw! Mamaw! Uy, meron na tayong sikiri na yun, mga kasama-kasama. Nakakadaan na siguro sila dito. Ulit tala ka! Kahit may biri, wala pa, kawawa na yung broken natin. Kasi maliit nga lang ako. Survive ka pa ba dyan? Hindi ka ba nalunod? Ay, okay ka? Ay, okay. Hindi nalunod. Umaga yung piri natin. Ay, mati, mag-shoutout na pala tayo. Hanggang ano tayo? Hanggat nagpapaano tayo ng ano, ng alon. Pero may kumakagat pa rin dyan mga tayo. Yan o, pinakagat na nga o. Yan, may kalab shoutout ka pala kay Kuya Delpin Padilla. Yan. From ano, Paniki, Tarlac at mga kapatid niya daw sa may San Simon. Yan, may kalab shoutout. Mga kuya, mga kapatid ni Kuya Delpin Padilla po. Yan, sa San Simon. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Vivian from Kamiling, Tarlac. Yun, may kalab shoutout. Lalayo na nararating ng channel natin mga toy. Uy, thank you na sa inyo mga toy. At kay Healer Bautista. Yun, may kalab shoutout ka Choy. Ito na ka Choy. Oh, yan. Sabi ko na nga kasi mayroon pa rin yan. Uy, ganda, pulaan. Ay, wala, pulahan na ano mga toy. Or ano? 3.4. Kasi Delmar, mukhang hindi natin maladaling ano dito. Pero nararamdaman ko ito, lakas ng pakiramdam ko dito eh. Yun. At may kalab shoutout kay Rupang Biwas TV. May kalab shoutout Kachoy. Kabiwas TV Official. Mga Kachoy, pakasupport naman sa ating kaibigan ulit. Kay Kabiwas kasi na-hack mga ito yung, ano na, yung YouTube channel na. At sana ma-recover niya, no? Ma-request kay AdSense.
At nawala kasi yung cellphone niya, yun nadama yung channel niya, mga sayang. At kay Albert Lidisma from Kalumpit, Bulacan, may love shoutout ka yung mga solid subscribers natin dyan sa Kalumpit, Bulacan, mga anglers dyan, may love shoutout. At kay K-Reed TV, may love shoutout ka choy. At kay Unatos Vlog, may love shoutout. Kacho Alexander, may love shoutout ka choy. Alex Boris, yan, may love shoutout. Ala, nangyari na doon. Layo na ako. Ito ka lang ba yun? Yan, natangay ka. Malunod ka dyan. Sagay Adventures, may love shoutout ka choy. At John Eric Javier from Zambales City, yan, may love shoutout ka choy. Yan, Jo Motovlog, may love shoutout. Makoy Mix Trip, may love shoutout ka choy. At Abunal Baldo, mga Abunal dyan sa Bicol, Camarines Sur, may love shoutout sa inyo mga toy. At kay Jose Zamora at Zamora family dyan sa Bicol, may love shoutout sa mga Zamora family. Yan, thank you mga toy. Ayun mga toy, focus tayo. Focus tayo sa gun. Focus tayo sa gun. Ito kasi mga toy, pagka di mo rin sineryoso, di ka rin makakahuli. Yun, thank you nga pala mga toy sa mga sumusuporta sa mga facing adventures natin. Mga silent viewers, thank you. Ito na mga toy. Yan na naman. Ang galing tumatak mga toy, ang galing yan. Lakas tumatak. Pero ano na siya, langanin. Lalakyan natin yung buha natin mga toy. Kasi ano, mga laki nito yung iwan ko. Huli ka, malaki to. Laki. Ay, dalawa ulit. Uy, ganda ng isa oh. Ganda ng isa mga toy. Puro fingers naman isa. Unahin natin to, malaki isa yung uy. At baka makawala pa. Ay, ala. Ibang klaseng tilapia mga toy oh. May ngongo rin palang tilapia mga toy oh. Uy, kawawa pa naman. Inform ka ba? Nasimbol naman. Ay, nako. Hindi kayo lang kayo masay magkakasimagan yung mga words na ganyan. Kalukuhan. Pagkapit na ko eh. Kumagi yung isa ka. Uy, may laman pala. Uy, good size mati oh. Kala ko ano, sinabi. Oh, diba? 3.8 na. Ayos na. Grabe, di kayo paparamdam ha. Paano ko ba, sabit lang.
talaga. Ay! Ano nangyari sa'yo, boy? Okay, nakalaglag ko. Tayo. Doon na. Malayo-layo. Ayan, yan. Hindi talaga. Ayan, oh, naka. Ay, ano ba yan? Nasa gilid lang talaga, Mati, oh. Pili na yan, Mati. Kasi bibigyan tayo ito. Pinagkakit ko sa kabila, oh. Uy! Mamaya! Binitawan. Doon, masabi. Huli naman. Oh, ang gandang size naman. Ay, 4 fingers na naman ito yun. Thank you lang. Oh. Togo. Ugatin mo na yung malapad-lapad. Hanapin ko kayo. Yeah. A few moments later. Huli naman. Malak to. Dala-dalawa. Dalawa mga toy. Grabe, may dumaan na ano mga toy. Pere. Kumagat din. Magkakasama to. Magkaibigan kayo, boboy. Magtatamayan talaga kayo mamaya. Maliligo kayo. Alam ko na mga katoy. Pag may dumaan pala mga toy na ano, Pero dapat dito sa malalim. ito. Maagis tayo hanggang doon. Pag ano. Kailangan na kailangan talaga mag-pangisda talaga. Pag-aralan talaga yung ano. Paano sila mahahunting ba? Mahahunting. Komportabling wala yung sa lanay. Yari ka. Abot na naman mga to yun. Ay, ay. Sus, kunin natin ito mga toy. So yan mga toy. 3.6 na rin ito. Kahit na malayo inabot mga to. Kasi Eric, oh, kasi Eric. Mayroon na naman kasi Eric. Kaso matumal ka doon. Papaagis lang ako mati. Pag ano. Saan doon sa makarating sa malayo. Okay. Wala yun dito mati sa gilid. Mamaya babalikan natin. Doon sila sa malayo sa piling. Yan. Huli ka. Kala mo di kita makikita.
Ayun mga kating, ganda ng kulay mga kating. Parang tilapiyang Batangas. Kaso maliit. Pakis nga ako, Ben. Ayun mo ang sabihan mo ang ipong na nanay. Pakanta din. Naubos din ang aking mapaon niya. Ano naman? Malaki naman. Nakawala na karaan. Mga katsoy. Matumal dito sa facing spot mga katsoy. I'm not as satisfied with this facing spot mga katsoy. I'm looking to other facing spot. There mga katsoy. There. Ginagawa mo. Then back and the back facing spot. Ang galit siya. So yun na, silipat tayo matay. Ay, nako, ang hina na natin. So okay naman na matay. Inuubos na yung paing ko, maliliit. Maliliit yung dumawi sa atin. So bago pa maubos ito matay, ay lilipat tayo. Ayaw ko yung hindi tayo makaharvest dito matay. Try natin doon matay sa dulo na yun. Pag wala doon, dyan sa may hinahanan natin. Matumal na ito eh. Pero okay na rin matay oh. Ayaw nito. Dami-dami na yan oh. Siguro mga ano na to. Ano ba to? Marami na rin siya mga to, yung mga nasa ano na rin. 11 cases na rin. Pero maghahanap pa rin tayo matay ng ano. Ng fishing spot doon. Kailangan natin makaharvest ng malalaki doon. At para ma-update na rin po yung mga kasama natin mga anglers doon. At pagka wala, talent si Katoy Dilmar doon sa ano, yung mga kasama natin doon. Inispatan ko lang tumatay kasi naiwagaan talaga ako ng mga nakawala dito. So yun, natry natin doon mga tit ha. Update ko kayo mga tit sa pangalawang fishing spot dito sa may barangay Cuejo. Ayun, yan lang po muna kayo mga tit, no? Thank you po. A few moments later. Ayun mga tit, grabe, nahanap ko na yung kawan mga tit. Dito lang pala mga tit sa may dinaanan natin. So dyan ako umakyat kanina. Doon tayo namingwit kanina. Doon tayo namingwit sa may dulo na yun. So dito lang pala mga tit. Hindi ko na nagagamit mga tit yung isang pamiwas. Grabe, ang daming kawan mga tit. Tapos isang hook na lang yung gamit. So kaya naman yung binigyan natin. Huwag niyo kong papayahin. Bilisan niyo, kumagat tayo. Sobrang nag-enjoy kasi kanina mga tit. Grabe. Ayan na mga tayo. Yan na naman. Yan naka. Naka, muntik malaglag yung cellphone ko mga tayo. Yan mga tayo, ito na. Wala ka, itali ko muna mga tayo, maigi. Muntik na malaglag, buti nakatali. So, ganyan na lang siguro mga tayo. Nakikita nyo ba mga tayo pag piniliwas ko. Ulit mga tayo. Ganda pag bagong pain. Yan yung mga tayo. Pagdating mo na please at naka-radio na naman kayo. Grabe, lalagpati mga tayo. Ang ganda pati mga size mga tayo. Ayan. Yan o mga tayo. Ayan yung mga tayo. Pulat. Mga tayo. Grabe, nalaki talaga mga tayo. Promise sa inyo mga tayo. Pagka pinakita ko sa inyo mga tayo. Nakakalati ko na. Naku, kung dalawang pamiwas tapos double hook to. Naku po. Inisa ko na lang mga tinahok kasi para mag-enjoy pa tayo. Nabutik malaglag cellphone natin. Buti na lang nakata. Ay. Huwag mong isasabi. Naku, sinabi. Ay, wala. Yan, sige. Yan. Huli ka na naman! Ganda naman mga tayo! Grabe! Mga tayo! Grabe talaga mga tayo! Lalapat yan mga tayo! Puro finger yan!
Mampupula pati Kuya Prince. Oh. Positive nga kuya. Sila Kuya Prince mga tayo dyan sa kabila. Titignan ko nga kayo ngayon. Wala pa sila doon. Paga pa naman mga tayo. Sila kasi Delmar naghihintay rin sigurado. Ganun naman. Jesus. Grabe ang kipit. Bagong pahay na naman. Yari ka na naman sa akin, buboy. Sayang yung bulate ko dun sa dulo mga tayo. Nadawian ako ng mga maliliit. Ay. Pa. Yan na naman. Ay, ang laki! Ang laki, grabe. Ang laki. Grabe, mga tayo, ang laki. Diyos ko. Grabe. Kakatuwa talaga, Lord. Tingnan. Huli na natin na-discover, mga tayo. Huhulihin ko talaga ito, mga tayo. Sa sunod, baka natin itong madaling panahon. Ulit. Nakukuha ka lang sa pagos. Ganyan lang sa mga tayo. Kanina talaga, dirit-dirit sa mga tayo. Walang palya talaga yung bulati ko eh. Isang bulati, minsan nakakadalawa. Sige. Sige. Yan. Sige. Ibaon mo. Ibakol mo. Naku, yan na naman, Terry. Sige, bilisan mo hanggat wala pang Terry. Yan. Huli ka. Yan. Laki na naman. Ala ka, mas malaki to. Uy, grabe. Mga katoy, oh. Oh, nakano yan mga toy, oh. Bago dumating yung Terry. Laki. Woohoo! Yes, sir. Thank you, Lord. Lalo to mga toy. Kanina nagdaan din yung Terry. Talagang umagat din. Kasi 4 na bulati na lang yan. Kasayang mga kasi. Napaka-swerte natin mga tay. Kasi unang-una, hindi siya masyadong uminit mga tay, no? Kasi itong paste natin ito mga tay, naiinitan talaga. Wala pa naman akong sombrero. Thank you talaga, Jesus. Binigay talaga sa atin itong pieces. Kagatin mo pa. Maka-4 pa itong bulati ko. Ayan. Uy, sayang. Sayang mga ito. Huli na. Hindi kasi sobrang, kasi mga ito, sobrang agos kasi. Pag kinagat, kailangan maabot niya kaagad. Malunok niya ba? Pag di niya inaabot, wala. Dadaplis lang siya. Kasi maagos. Kailangan malunok niya. Okay. Pagbibigyan kita. Yan. Huli ka na naman. Ay, mas malaki na naman. Uhuy, grabe. Grabe, at tingnan mo niyo mga katoy kung gaano kalalaki yan. Skinuutan lang. Manap ka. Wala nang init-init ka mga katoy. Yan mga katoy. Malapit pa tayo nakahabot pa tayo. Ulit. Grabe, lakas na ng agos, oh. Sige pa, isa pa ang Chicken Joy. Kasi Dines, kasi George, oh. Kasi John Paul. Bali GR, Adipan Gaming, yan, sa Joy. Pa-support din siya mga tayo. At isa ring manglalaro yan mga tayo. Galing. Sige pa. Pagbibigyan kita dyan. Sige. Ay. Grabe. Tinak mo. Sige. Dyan. Itong area na ito pagkalang doon.
excited talaga itong spot na to. Spot to ni ano mate, Jones Vlog. Ayan naman. Naispatan niya to nung dating kasama ko siya dito na mababaw pa tong tubig. Yan. Yan na naman. Grabe. Oh. No. Oh. Mate oh. Grabe, isang bulati isa. Isa na katanawa. May nahanap pa natin. Meron pa ito mga pag yung isa. Nahanap pa natin. Sige. Yan. Dati mo nabika agad yan. Yan na naman. Wala ka. Palaki ng palaki. Tiyala ka, Diyos ko. Grabe talaga. Ay. Wala, grabe. Di man lang na ano mga grabe natin napupaloonak. Yan, nagamit ng isang pamiwas natin. Ay, meron pa palang konti ito natin. Sana kumagat. Sige nga. Hindi ko pa natanggal yung konting bulat. Makagat natin yan. Oh, mayroon nga mga natin. Kumagat pa rin sa mga kahit sa maliit na bulati. Oh, grabe, ang laki rin. Oh, grabe, ang laki oh. Kahit kunti na lang talaga mati. Naunahan pa. Grabe, ang laki oh. I-thumbnail ko kaya ito. Grabe, ang laki talaga mati. Nakaisa pa tayo. Alaka. Nako. Sana mayroon pa itong ano. Ay, nako. Inigto. Grabe na ito. Sana makahuli pa ito. Sige nga. Ito naman yan. Napakalulupit talaga itong mga pamiwas ko mga ito. Ito meron pa oh. Malaka, sinubog ka. Dito ka lang, anak ko. Makakaisa pa ata ito. Yan. Oh. Ay, sus. Ulit tayo. Makaisa pa tayo. Sayang lang sila. Nagatin mo na please. Kahit kunting-kunti na lang. Bigyan ko na lang kayo bukas. Ay, nako. Yun, lang po muna matay. Maraming salamat sa inyo matay. Grabe talaga itong spot natin matay. Yan pa, umahabol pa oh. Ay, nako. Thank you so much. Grabe. Wala talaga matay. Oh, bus na. Ano ba? Natak ba? Ay, natak. Hindi natin naabutan, mga tayo. Malaglag pa yung lagyan ko ng ano? Ay, ito, meron pa. Yay, meron pa. Ito, meron pa. Ay, ito, meron pa to eh. Huli na yan, huli. Ay, sus, nawala ko doon. Nako. Bumigat na eh. Mga tayo, meron pa isa. Pagpasensya nyo na po mga tayo. Ubusan ng bulali ngayon mga tayo. Ubusan. Nako. Yan.
Grabe, alam na mga toy, malapit na sa MRT station ng Guadalupe ang spot natin. Matatanaw nyo na po. Yan na naman, inabot pa rin mga toy. Oh. Loko! Kahit kunti na lang mga toy. Oh. Oh mga toy. Oh. Yung isa. Asa na? Grabe yan mga toy. Oh. Lalapad yan. Grabe, kahit kunti na lang bulate, kinakagat pa din. Kinagat to. Ang sas, wala. Ay, naku po. Diyan na lang natin yan natin. Diyan na lang natin kasi dito pa may bulate pa to. Oh, mayroon pa. Ay, naku po. Kala ko. Ayun, wala na talaga matay. Yun, maraming salamat mga kat. Ay, thank you po Lord. Thank you. So, sinabit yung isa ko. Ito matay yung huli natin. Pakita ko sa inyo matay. Matay yun. Grabe yung huli natin. Thank you Lord talaga. Matay yun. Grabe, ang dami. Ang lalaki pati. Matay yun. Kunti lang siya mga tayo, mapupuno ko na. Ay, naku. Doon na lang mga tayo, pakita ko sa iyo sa bahay pagdating ko. Grabe, thank you Lord. Yun lang mga tayo, maraming salamat po. Thank you mga tayo. Thank you mga tayo. Huli natin, grabe talaga. Ay, nakawala pa yung isa mga tayo. Puno yan dyan mga tayo. Grabe, ang ganda ng size yan mga tayo. Oh, ayos. Ay, meron pa pala sa ilalim. Pinili ko lang talaga mga ito. Yan sa unang spot natin. Yan na, maganda rin size yan mga tayo. Eh, yung pangalawa talaga. Sobra na. Ito yung pangalawa tayo sa ilalim. Uy, buhay pa. Grabe, lalaki talaga mga tayo. Maganda ng size talaga. Huwag na yan mga tayo. Halos mga 4.2, 4.1, 4.0. Grabe, yung dami mga choy. Thank you Lord, may pangayuda na naman ako. Ilang kilo kaya ito? Ito yung boy na mano natin. Meron lang isa mga choy. Pero magpo 4 fingers na rin siya. Medyo maliit. Grabe yan. Taba pati, sarap ito mga choy. Thank you Lord mga choy. Thank you mga choy sa full support niyo po sa channel. Thank you po. Thank you Lord.